Annyeong! I'm so sexy. Sexy mo naman. Ito pa. Sige na tayo. So ngayon, okay, go. Fat bar dagupan ko. Please watch and subscribe. A few moments later. Hi, Lino Vlog. Nandito kami sa Punto Kalasyaw. So ngayon, galing kami ng Fat Bar Dagupan. Pauwi na kami ng San Carlos. Bye! Good night!